Inday. Magkakape muna tayo. Mga Japan, mahilig sa tinahawa na ako sa kanila. My name is Glay Versosa from Sampaloc, Manila. Tashi na namae o Grashi tomoshimasu. Yoroshiku onegaishimasu. Dewa, hajimemashou. Bago tayo magsimula, I encourage you to write some notes para maisulat nyo kung ano ba yung mga qualification ng mga visa na babanggitin ko. Ito na, simulan na natin itong video gagawin ko. So, ang ating first step yun ay paano ba makapunta at makapagtrabaho dito sa Japan. Binigyan natin ng point of view yung paano ba makapunta at makapagtrabaho kasi when you say makapunta lang dito, may tinatawag tayo na dalawang visa. Tourist visa at family visit visa. Si tourist visa ay pupunta ka sa mga agency dyan para mag-apply, magpasa ng mga documents, magpakita na marami kang pera at may kakayanan kang makapasyal dito. Si number 2 naman, si family visit visa ay may mga kamag-anak ka dito na i-invite ka dyan sa Pilipinas para makapunta ka dito, makapasyal ka dito. But these two types of visa ay cannot allow you to work here in Japan. Hindi ka bibigyan ng working permit dito sa Japan kasi nga, ang entry pass mo dito ay as tourist visa. Number 1, student visa. Ano-ano ba yung mga qualification ng student visa? Number 1, kung ikaw sa Pilipinas ay nakagraduate na ng K-12. Opo, K-12, pwede na po yun. Nalalak si Mimiya. Tayo ko pinapanood yun si Mimiya. Opo, ito nga po yun. Kahit hindi ka na po mag-college dyan sa Pilipinas, pwede ka na po ditong pumunta sa Japan, magkasikaso ka ng student visa. Number 2, kailangan mo po umidad ng 18 to 33 years old lamang po ang kailangan po natin sa bawat bansa po na pupuntahan natin. Palaging may age limit kasi ang fear kasi ng mga employer pag pumunta ka dito ng medyo may edad na po tayo ay baka hindi na natin kayanin yung trabaho at yung lamig din dito sa Japan. Ngayon po ay winter dito. Ang ate mo, si Inday ay naka winter pajama. Naka pajama si Inday. Secondly, kung ikaw ba ay may kakayanan maglabas ng pan-tuition fee, kaya nga po, 'di ba, student visa kasi mag-aaral ka dito, mag-e-enroll ka. Kailangan po ay may pan-tuition fee ka. Total na pag-usapan natin tuition fee, medyo magastos po itong tuition fee. Hindi ko po muna babanggitin sa video na to. Dapat may pan-tuition fee. Abangan nyo yung susunod kong video gagawin kasi yung student visa, yung itatapi ko yung student visa, ibabanggitin ko dun yung mga scholarship na pwede nyong applyan. Yes po, dito po sa Japan may mga scholarship po. Kaya wag kayong malungkot. Sunod po, dyan sa Pilipinas, at least nag-aral ka ng 150 to 300 hours Japanese language. Kasi, pagpunta mo dito, at least may alam ka naman na po kahit mga basic lang po. Ay, gozaimasu, konnichiwa, malamig, malamig sa amoy, ganun. At least may alam ka naman po kahit basic para pagpunta mo nga dito, hindi ka na mahirapan. Tsaka ang hirap pumunta dito ng, hirap pumunta dito ng wala kang kaalam-alam ng. Tapos, ang kinagandahan nitong visa na to, 6 months interval lang yung tayo mo dyan sa Pilipinas, makakalipad ka rin. O nga pala, ang student visa ay pupunta ka dito study while working. So, syempre, importante talaga yung number 1 study, yung Benkyo Shinagara, Hatarakimasu. Yun. So, kailangan mo talaga mag-focus dito mag-aaral. Ano ba yung aaralin mo dito, student visa? Ang aaralin nyo po dito ay Japanese language. Dalawang intake na tinatawag. Merong 1 year and 6 months kang mag-aaral. Meron ding 2 years. Yun nga po. So, tumako naman tayo sa pangalawang visa. Common na to yung trainee visa dyan sa Pilipinas. Number 1, hahanap ka ng agency dyan sa Pilipinas. You need to make sure na yung a-applyan mong trabaho ay fully experienced ka at talagang gamay mo yung trabaho nga applyan mo. May in-applyan akong isang agency dyan sa Pilipinas, somewhere around in Paranaque. Punta ako.
Dinedate ko lahat ng mga requirements ko kasi hindi ka nila ila-line up sa Japanese employer kung hindi naka-ready yung requirements mo. Basta na-interview naman ako, nakakita talaga ako ng mga legit ba na Hapon na talagang nag-i-interview tapos meron silang magta-translate sa'yo na Pilipino. But, hindi ako natanggap nung time na yun kasi sobrang layo po ng ina-applyan kong trabaho. Ang ina-applyan ko po nun ay farmer. Wala akong experience magtanim-tanim ba. Nagtatanim ako cactus yun. Next time mag-apply kayo sa isang agency sa Pilipinas, pupunta ka sa isang agency, mag-a-apply ka, tapos ang layo nung trabaho mo na-applyan, naku, huwag ka nang magsayang ng pera. I-pattern mo yung experience mo sa apply mo as trainee visa kung yun yung tatargetin mong visa. Kung mapili ka ng employer dyan sa Pilipinas, mabibigyan ka ng 3 to 5 years na visa. 3 years lang talaga yung parang pipirmahan mo, pero pag nagustuhan ka ng employer mo, bibigyan ka ng nilang extension plus 2 years. Ang trainee visa, meron pang plus 5 years to na visa na alam ko makakatulong sa inyo. Tatalakay na lang natin yan sa ibang topic. Ang kinagandahan ulit ng trainee visa ay no more cash out. Tinatawag na hindi ka maglalabas ng malaking pera kasi ang pagkakagastusan mo lang dito yung mga documents mo. Di ba, mag-aaral ka ng at least basic Japanese language, may kailangan kang ang sagot lahat ng employer mo yan. Sa tagal ko dito, na 100% legit, ang gagalante po talaga ng mga Hapon. Wala silang hesitation na tulungan ka, labasan ka ng pera, mag-invest sa'yo. Number 3, dumako naman tayo sa number 3. Ito po ay tinatawag na SSW visa. Maugong na to ngayon ito sa Japan. Kasi bagong-bago tong visa, fresh na fresh to. Ang visa na to ay kalalabas din lang nitong April 2019. SSW visa means Specified Skilled Worker Visa. Medyo mabigat nga lang yung qualification ng SSW visa. Number 1, JLPT N4 passer ka dapat. Medyo mahirap ang JLPT N4. Sabi nilang, hirap naman, kailangan JLPT N4 passer ka kaagad. Para sa akin, wala namang madali. Kasi nung nagpunta ako dito, nahirapan din ako sobrang. Hindi ko mapapasan yung itong N4. Ano naman, worth it naman siyang paghirap. Magsimula talaga, kailangan talaga nating dumanas ng hirap. Kung talagang meron kang pangarap na gustong matupad, di ba? Pandemic tayo. Ang dami mong time na mag-aral sa Pilipinas. May YouTube ba? Huwag mong sayangin yung mga opportunity na meron ka na malay mo na makakapasok ka pala dito sa tinatawag na SSW visa na to, yung JLPT N4, samantalahin mong aralin. Pag gusto mo, kahit mahirap pa yan, kaya ko yan, kakayanin ko yan. That's the spirit. Number 2, yung Specified Skilled Examination. Pag napasa nyo yung JLPT N4, ang dali na lang itong Specified Skilled Test. Napasa mo nga yung N4 na mahirap is, ang kinagandahan din ng SSW visa, kahit wala kang agency na applyan dyan sa Pilipinas, you can apply directly here sa Japan. For example, pangalan ko pala dito, Gracie-san. Gracie-san, may kakilala ka pa sa Pilipinas na mga tomodachi mo, mga kaibigan o gusto mag-apply dito sa company namin. Yung nakapasa ng SSW visa, papuntahin mo dito. I-refer mo sa akin yun. Sa bandang bagay na pwede ko kayong matulungan na hanapan ng agency to, pero hindi naman ako agency dito. Isa lang ako dito simpleng labandera sa Japan. Wala akong kakayanan baka papunta dito ng kahit sino. Kahit nga yung mga kamag-anak ko. Nag-share lang ako ng video na to. Doon sa mga former student ko dyan sa Pilipinas, ito na yung alam kong chance na nakita ko na baka makatulong sa inyo. Kabaliktaran ng trainee visa, si trainee visa at si SSW visa, parehas lang sila ng trabaho. Itong SSW visa, no need for experience. Trainee visa, once na mag-apply ka sa Pilipinas as farmer, kailangan ang experience mo ay fully farmer. So dito sa SSW visa, pag napasa mo sa JLPT N4, Specified Skilled Visa, magda-direct apply ka dito. Kahit wala kang experience, ang kinagandahan. Kahit mag-iba-iba ka ng field, walang problema, basta maipasa mo lang yung exam. Anyway, itong SSW visa, katulad din to ng trainee visa, 3 to 5 years din ang may bibigay sa inyo. At may tinatawag pa tayong SSW number 2 visa. Ito yung continuation ng SSW 1 visa na
i-sinishare ko sa inyo. So, another 5 years extension. Number 4, bilang isang former teacher dyan sa Pilipinas, na trabaho ko dyan na matagal sa DepEd. Ito naman visa na to ay para sa mga co-teacher ko dyan sa Pilipinas na gustong pumunta dito sa Japan. Number 4, ito yung tinatawag na JET program. Means Japan Exchange Teacher Program. So, number 1, meron pa rin tayo ditong mga age limit. Sa types of visa na to, ang kinukuha lang nila dati ay ang talagang native language talaga nila yung English ba, katulad ng mga Amerikano. Yun lang yung mga dating kinukuha nila dito. Teka, parang nakuha na. Kasi nilawakan ng Japanese government yung pag-aaral ng student. Kung dati, ang tinuturuan lang dito ng English ay yung mga high school student. So, ang ginawa nila, binaba nila sa kindergarten. Even kindergarten here ay nag-aaral na rin po sila ng English. Naging sobrang in-demand tong JET program. Qualification nito ay you must be a professional teacher. You have a license. Secondly, kailangan mo patunayan sa Pilipinas na English proficient ka. When you say English proficient, hindi siya tumutukoy lang sa English teacher. Kahit science teacher ka, math teacher ka, Filipino teacher ka, any subject na matter na tinuturuan mo dyan, eligible ka to apply. Patunayan mo lang na English proficient ka. Sobrang dali, di ba? Ang ganda ng ng visa na to kasi from government there to Philippines. Tapos from here, government to government mag-aayos sa'yo. Tapos yung next visa na tina-target ko kasi sayang naman yung mga naging experience ko dyan sa Pilipinas. Kung tagal kong nagturo dyan, kung magiging forever labandero na lang ako dito sa Japan. Kaso nga lang, itong visa na to ay kailangang applyan nyo lang dyan sa Pilipinas. May naging friend kasi ako na under nitong visa na to dito sa Japan, si Antoinette. Hello, Antoinette! Si Antoinette, na-advise niya na ako, talaga teacher ka sa Pilipinas, mag-apply ka dito. So, nung last year, wala pang pandemic, tina-target ko na talagang makauwi. Talagang ready na akong umuwi. Kasi nga, itong next visa na to yung gusto kong applyan. Si Antoinette, parang yung half ng apartment fee niya is sagot ng employer, di ba? Tapos, dito, pandemic na, nawala na ng klase, natigil ang klase, nagka-pandemic man, may sahod. At yung ibang mga kakilala ko ditong English teacher na hindi under ng JET program, pag wala silang turo, wala rin silang sahod. Talagang palang gusto nyong pumunta dito sa Japan. Ina-advise ko na bago kayo pumunta dito sa Japan, kumuha muna kayo ng driver's license dyan sa Pilipinas. Pumunta kayo dito sa Japan, napakamahal ng driver's license. Mag-aaral ka pa kasi dito hindi ka pwedeng alam nyo kung magkano ang driver's license? Nasa 30 lapad. Kinonvert mo sa pera natin, nasa 150,000 pesos. Ganun siya kalaki. So, kung pupunta ka dito, may driver's license ka ng hawak, i-convert mo. Napaka-importante ng driver's license dito. Kaya yung 4 na visa, sana may natutunan kayo. Lahat ng question nyo about sa video na to, re-replyan ko kayo isa-isa. Itong 4 na visa na to, gagawin ko to ang naisip ko kasi gagawin ko to ng 4 separate video. Tapos, itong 4 na to, student visa, trainee visa, SSW JET program, humanap ako ng mga tao na under nitong mga visa na to. Isasama natin to sila sa mga vlog na susunod na gagawin ko para malaman nyo na talagang nag-i-exist tong mga 4 types of visa na to dito sa Japan. Hindi, baka iniimbento ko lang to. Hindi po kasi itong mga visa na to, marami akong kakilala ng under sila ng mga ganitong visa. Kaya, yung susunod na video natin, 4 na video, pakiabangan na lang. Kung medyo matagalan, pasensya na, sobrang busy kasi dito ni Inday. Alam mo na kasi dito, full of work lang naman. Anyway, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Sana may nakuha kayo kahit kaunting information. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking video, para lagi kayong updated kung meron man ako i-upload, kung walang i-upload, wala. Kung meron. Yun lang po, maraming salamat. Sayonara!